naman namin yung galaw po dyan eh. Oo. Tutubog lang ako ng galaw. Yung cellphone mo muna. Basta ko yung cellphone. Asan na yung cellphone? Asan na yung cellphone? Ay, cellphone ko. Date ako. Ito na. Yun yun. Sino talaga na po? Sa kanila yun. Ano kaya? Yung isang February sa Kapit po siya.
Kulang-kulang na nga tayo. Ah,
ito. Ito! Ano ko naman? Ready na ba? Eh, nasa po kami sa di ba? Sir, palamig.
dito. Dito. Okay. Ha? Dito? Napagalitan ako. Ano ka, mama? O, magagalit si mami mo. Ano naman nagsulat?